Hi, I'm Pams. Nakalagpas na kami sa immigration and security. And punta kami ng lounge. Hi, I'm Pams and we are boarding to Manila. Again. Papa. We're going back to Manila today. Ang flight namin is 1:45. We're going back to Boarding na Manila. kami. Everyone was shocked. Why? Oh yeah. Now we're 2 going back. days only in Zamboanga. Flying back again. Yay! Very good, my son. Remember Very Joyce. gentleman. Bye, Zamboanga. So, may daanan galing NAIA Terminal 3 going sa Newport. So, ito yon. Ito yung runway Manila. Farms, ito na yung labas ng Runway Manila footbridge. So, ito ay ang Belmont Hotel Manila na nasa tapat lang. So, yung ano namin sa kabilang street lang ulit. So, may diplomatic hotel dito, yung Marriott. Ito yung pinagstayan namin nung nakaraan. Tapos dito kami ngayon sa B. So, tapat lang siya ng dati naming accommodation. So, tapat na naman ulit lang tayo ng NAIA. Then, may underground na parking sila dito. So, cluster B. Yan. Hi, I'm Fams. Good morning. So, today is April 21st and it's already 8:52 a.m.
May flight kami today and we're going somewhere. So makikita nyo mamaya saan kami papunta. Nandito kami ulit nagstay sa One Palm 3 Villas. Pero hindi na sa the same na condo unit. Bali iba na. Hindi ako nakapag room tour pero mas maganda yung room ngayon. Nasa dulo siya, no? May view talaga ng mas malapit ng NAIA Terminal 3. So, pakita ko sa inyo. Yan yung kanyang balcony. And, saan lang? So, nakaraan dyan kami sa kabila. Sa 7th floor, somewhere dyan. So, ngayon dito kami sa 9th floor naman ito. No? Unit O. So, ayan, yung NAIA. Then, yung Runway Manila na sinasabi ko sa inyo na footbridge is yan. Ayan, o. Yan yung footbridge. Going sa level 4 ng NAIA sa My Food Hall. So, okay rin yung stay nito, no? Kung kayo ay may mga connecting flights or one night lang kayo dito sa Manila, then meron kayong flight international or domestics, kinabukasan, okay na rin dito. So, ayan, no? Then, yung pool nandoon. Ayan. Ayan. So, nakaraan, nasa cluster D kami, tapos ngayon, nasa cluster B naman kami. So, yun, no? Napaka-accessible lang nito kasi napakalapit lang. So, from dito papunta dyan sa Runway Manila na yan is 5 minutes lang siguro. So, kung mas lesser yung bagahe nyo, mas mabilis kayong makakarating. Then, okay rin dito kasi may security talaga. Pwedeng pumasok yung mga Grab kung magpapahatid kayo. Pero kahapon, depende siguro sa guard. Kasi yung going namin ng MOA, kailangan namin pang lumabas, hindi niya pinapasok sa loob. Pero nung pauwi kami, iba na yung security guard, nakapasok naman kami. Natid talaga kami dyan sa loob. So yun lang, so ito lang yung quick ano lang, no? Pero maganda yung studio type. Pakita ko lang sa inyo yung clips, pero ano na siya, syempre nagamit na namin kagabi, so magulo na. So go na kami, okay? MFAMS, kung gaano lang kami kalapit. Ayan lang, oh, yung stinayan namin yan. Dito sa Runway Manila. So, dito na kami agad. NAIA Terminal 3 na. Ayan, oh. So, dito na kami ngayon sa check-in counter. So, diretso na ng counter A7. Yung 15 daw. So, no need for self-check-in. Gusto mo ba yung sa website mismo? Or yan? Hi, MFAMS! Nakalagpas na kami sa immigration and security. And punta kami ng lounge. So, airport lounge dito. First time din namin to. So, tingnan natin, no? Punta kami sa Pugs. Try namin. So, mamaya pa yung flight namin ng 1. Maaga pa naman. Nasa 10 a.m. pa lang. So, mabilis lang din. Walang masyadong tanong sa immigration. Balitaan ko na lang kayo kung paano yung process. So, tingin tayo dito. Makapasok tayo. Diba?
not yet there. Tapos na kami mag-lounge. So, nasa A lounge kami kanina. And hanapin na namin yung gate. So, 109. Nasa 110 na kami. 110. So, isang gate. Well, lapit na kami sa boarding gate. So, ayan na yung 109. Lapit na. Nahanap na namin yung boarding gate. It's 109. Ayan. 109 na yan dyan. So, waiting na lang kami. Andito na kami sa bagong boarding gate assignment. So, from 109, pupunta kami dito sa 112. Delayed na ang aming flight for roughly mga 30 minutes na. Nag-start sila ng boarding as soon as dumating kami dito sa bagong boarding gate. Pero hindi pa rin kami natatawag. Kami ay group 3. Then, hopefully, hindi kami sobrang delayed yung flight. And mahabol pa rin nung pilot yung airtime flight namin mamaya. Yung rundown lang natin papunta dito. So, pagpasok nyo, pag international flights pala, no need to check in doon sa kanilang online check-in counter sa labas. So, papasok talaga kayo doon agad sa check-in counter ng kung saan mag-bag drop. So, nasa step 2 agad kami, pinapunta kami doon and chinek yung passport and yung visa. So, for us, kasi UK residents kami, yung hinanap sa amin is yung e-visa, which is nag-print din ako ng visa issuance notice, and yun yung prinesent ko doon. So, tinanong ko naman yung ground crew, kung gusto niyang makita yung actual na e-visa na iloload ko lang sa website. Ang sabi niya naman, okay na daw yun, kasi the same lang naman daw. Nagkaroon pa kami ng ilang minutong delay din doon kasi yung ground personnel na nag-attend sa amin, hindi niya alam masyado kung anong gagawin kung Filipino citizen with Philippine passport tapos yung e-visa is yung gagamitin pa Japan. So, nung tinanong niya na ito yung supervisor niya, sabi niya naman okay na. So, pagdating doon, parang inassess niya naman agad, tinignan agad, then chinek sa system. So, okay naman na. Then, nag-bag drop na kami, nilagay na yung mga luggages, and for Cebu Airlines, strict sila with one piece luggage lang per person. Kung ilan yung check-in luggage nyo, yun lang din yung pwede. So, kahit hindi kami lumagpas o hindi namin na-meet yung 60 kilos para sa aming tatlo, hindi kami pwedeng mag-additional na baggage. So, kailangan one piece lang talaga. So, okay lang naman yun kasi yung hand carry namin is lahat naman yung
pang hand carry na luggage din yung dala. Then afternoon, so nag-check-in kami around 9:30 ata yun or 9:40 a.m. Then diretso kami kaagad sa immigration. So mind you, MFAMs, kailangan 4 hours before the flight. Pag international, dapat nasa airport na kayo, no? Kasi like kanina, nagkaroon kami ng parang delay doon kasi i-check pa yung mga requirements. So syempre kung hindi nila alam, magtatanong pa. Kung sakto lang yung dating nyo, mas matatagalan kayo doon. So in the morning kanina din, no, pagpasok namin sa immigration, wala masyadong pila. Yung pila is mga 10. Ayan. So boarding ano na namin. So pag pumasok kayo ng immigration, no, i-check nila agad din yung pila, hindi masyadong marami. Mga 10 ganun, tapos kami na or mga 5, between ganun lang. So mabilis lang, then chinek lang din sa immigration yung requirements. So kami, nahanap ulit sa amin yung Japan visa. So hinahanap niya, so sabi niya, saan ba talaga ang punta namin? Kasi meron kaming ibang Schengen visa doon sa aming mga passport. So ang sabi ko sa Japan, then nagtanong siya, asan yung visa? Then ang sabi ko naman, e-visa kami. So pinakita ko ulit yung visa issuance notice. Then okay naman na. So tinatakan niya na, tinanong niya lang kung babalik ba kami, saan ba kami resident, bakit e-visa. Then sabi ko, UK resident kami. Kaya pala pwede daw e-visa. So yun. Lavatory or toilet ng flight 5J858 going to Osaka, Japan. And ito lang siya, napakaliit, no? Ito na yung toilet. Then andito lang ako, ayan, no? So maliit lang, accessible para sa mga petite. So kung medyo on the larger size, no, like sa akin, medyo mahirapan na tayo dito. So ayan lang, ilang hours na lang and we're going to Japan na. So see you there. We are about to land. Kanina sabi 55 minutes.